Sissy and Beshi, Stephanie Ann! So, welcome back to my channel and syempre dito sa ating vlog. So, for today's vlog guys, magkakaroon tayo ng unboxing kasi nakipag-collaboration po sa akin ang Happy Days Club. Thank you so much po for giving me your awesome or yung box na kakaiba guys. So, before we start, syempre, ipapakita ko muna sa side kung ano ba yung Happy Days Club, ano yung Facebook page nila. So, yung Happy Days Club, guys, di ba, mostly sa mga babae, nagkakaroon tayo every month. So, meron tayong mga pangangailangan as being a girl, di ba, guys? So, si Happy Days Club, o yung tinatawag na subscription box, nagsasend sila every month. Okay? So, lahat ng mga kailangan natin, napkin, mga feminine wash, mga pang-mood natin, di ba? May mga favorite thing tayo. So, mababasa nyo lahat dyan sa Facebook page ng Happy Days Club. And guys, you can like their Facebook page at Happy Days Club. Ayan. Meron din silang Instagram account. So, guys, ilalagay ko naman sa baba ng description ko yung social media links nila. Tapos, pag gusto nyo umorder, guys, meron akong code. You can use my code capital ANNE or AN para magkaroon kayo ng 10% off. And napakalaki nun, guys, kung let's say magkakaroon kayo ng 6 months or 3 months subscription box. So, sila na yung magbibigay sa inyo. Every month, magpapadala sila every 10th or 20th day of the month. So, different kinds of mga needs ng babae na doon sa cute na box nila. And also, kung ano yung mga, let's say, sponsored na product nila, ilalagay din nila yung isasama nila. So, by the way, guys, kung ayan, you can like, di ba sabi dito, worry-free period pack. So, parang ano siya, sa akin kasi, tinatawag ko siyang mood buster. Yun yung pantanggal ng mga bad moods natin every, pag nagpi-period tayo. Syempre, meron tayong mga mood swing, may mga gusto tayong kainin. So, si Happy Days Club ang magpapadala sa inyo mismo sa bahay nyo. So, nakaka-excite every month, di ba? Meron kang mga exciting products or exciting na gagamitin. So, let's get started, guys. So, ito yung sinend sa akin ng Happy Days Club. Ito yung send. Ayan. So, nandito lahat ng mga needs ng isang babae. Tcharan! Ito yung Happy Days Club. So, wait lang. Medyo mabigat pa kasi yung isa, guys. Kasi I need to review that skincare para bigyan ko kayo ng giveaway. But anyway, ito muna tayo. Mag-unbox tayo. And anong laman ng Happy Days Club box na to. So, ito yung box nila, guys. Ayan. So, makikita nyo meron dyan. Diba? Ang sabi dito, handy hip, hearty happy. So, ayan siya. And meron siyang sticker, guys, dito sa center. So, kinat ko na para mas madali na nating buksan. Tignan natin. Tcharan! Ang ganda, diba, guys? So, sabi dito, sending you a little box of happiness to bring you, to brighten your day. Ayan. Ang cute, guys. Ayan yung nakalagay dun sa box. And also, meron silang, meron letter. May letter si Miss Sarah. So, yun. Sa akin na lang yun. Ayun. Nandyan lahat ng mga sinabi niya. And I'm so happy kasi naging, ina-include nila ako as brand partner product. O, diba? Sa isang skincare. So, abangan nyo sa channel ko kung ano yung binigay sa akin. Tapos, meron dito silang pa-welcome, guys. At yung welcome to the club. Enjoy a hassle-free period. So, yan. May ganyan sila, guys. Surprisingly talaga, guys, I didn't expect na may mga ganito ng thing na parang nakaano ka na every month. Aabangan mo na lang. Nakaka-excite, diba? Ayan. Excited na ba kayo, Sissy and Beshi, kung anong laman ng ating box? Okay, so, unbox na natin. Tadaan! Paulit-ulit ako. Charan, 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 diba? Ayan, guys. So, meron silang ganitong smiley-smiley. So, ang laman nito, so sisirain na natin, guys, kung anong laman nito. OMG! Ang dami, guys!
So, mood sanitizer. Ito siya guys. Ayan, mood sanitizer. Para siyang may mga beads sa loob. So, smell natin. Para siyang amoy mentol. Bango niya guys, promise. Tayong Innisfree Jeju Volcanic Nose Pack. Super favorite ko yung mga Innisfree products. And also this one, Innisfree Black Green Tea Mask. Meron din silang bigay na ganyan, guys. Hindi na kayo lugi, guys, ha? Meron na kayong ganyan sa box. Different kind of, minsan kasi nagbibigay sila ng mask, basta may mga skincare product. Depende na lang kung sino yung mga sponsors nila. Pero ngayon, guys, ang dami ng sponsors ng Happy Days Club. Congratulations po. So, next naman, guys, pinadalhin din tayo nito. Okay. Diba, nagkaroon na ako ng vlog nito. Itong Ladus tampon. So, I got a vlog there. You can click it here na lang sa taas, guys. Meron ako ditong hashtag Ladus Tampons giveaway. Okay, so sumali kayo sa hashtag Ladus Tampons ko. Merong mini, merong normal, and then yung super. So, ito yung mga tatlong variant ng Ladus Tampon. Kakaiba to, guys. Ayan. Charan! Ayan. So, meron tayong Acne Clarifying Facial Wash. Wow! So, ano to? For acne skin. So, pag mga may acne kayo, pwede nyo gamitin to, guys. Ayan, Skin Correct. Ayun. Ito yung isa sa mga, nila, yung sponsor din nila. Oh, we've got Bobby Nail Cream. O, diba, guys? Grabe. Alam mo, yung pumper na pumper ka every month. Nakaka-excite mag-open ng box, tapos gagamitin mo siya. Tapos pag nakita mo, parang nakakawala ng mga nararamdaman nating pain, diba? Different kinds of pain kasi ang naanohan ng babae every time nagkakaroon sila, bago sila magkaroon, or during period. Okay? Meron tayong Dolce & Gabbana. Yun. Ito yung nail polish nila. So, ayun. Ang ganda, guys. Yan yung shade, Dolce & Gabbana. Ayo, guys, na, ayun. pH Care Papaya Extract. Ayan. Kasama din siya sa box. Okay. Next, we've got a Cocoa Hot Chocolate with Hazelnut. Diba, guys, ang hilig natin ng sweets bago tayo magkaroon ng period. So, meron din silang inano dito. 3-in-1 siya, guys. Ayan. Ito yung cocoa na hot chocolate with hazelnut. Ang cute, guys. Nung nakita ko siya, Hello Kitty. Hindi naman ako totally mahilig sa Hello Kitty. Pero, every time nakikita ko sila, ang cute-cute nilang tignan, guys. So, meron silang, tatlong, tawag dito, panty liners. Ayan, Hello Kitty. Ayan, nakita nyo, guys. Ayan, Hello Kitty. Color green. So, ito yung Softex Comfort Slim. So, without wings to, guys, ha. Kasi may mga babaeng mahilig sa with wings, meron namang hindi. So, napaka-soft niya, promise. Sabi ng sister ko, maganda daw talaga tong, Softex. So, one pad. Ayan. So, dalawa yung binigay po sa akin. Ayan. Charan! Ayan na. Same lang din. Okay. Pag color green, guys, yun yung without wings. Pag color ganito, pink, with wings siya. Ayan, ang cute. Dalawa din yung binigay sa akin. Comfort din. Tapos, guys, pag i-open nyo, kasi meron siyang, sa likod. So, iti-tear here nyo lang siya sa likod. Pakita ko sa inyo, guys, ha. Meron siyang, tear here sa likod. So, hindi na kayo mahihirapan pag ganito. Hindi ko, okay. So, ito, yung apat na ganito is per night, I think. Pag mga heavy flow na kayo, ito yung gagamitin. So, apat siya, guys. Ano rin to? I think with wings din tong apat na to, yung night napkin, yung mga malalaki pag masyadong natatagusan sila every night. So, ito, pwede sa inyo, guys. Meron din sila ditong parang brochure for Hello Kitty. Ano to Softex Hello Kitty, hashtag positively happy. So guys, wala na tayong laman sa loob ng Happy Days Club. So, if you want to avail again ng 3 months or 6 months, you can click down below dito sa description box ko yung code ko na ANN, that's a capital A-N-N-E, and click the link para diretso na kayo umorder doon. So, madali naman umorder, guys. Marami dong mga
i-fill in lang doon and mamimili lang kayo. Kasi guys, nakita ko doon sa, pag ginamit nyo yung ANNA code, magkakaroon kayo ng 10% discount doon sa subscription box. Meron mga 3,000 plus pag 3 months. And pag 6 months is makakatipid kayo. So, better go to 6 months na subscription box. So, 2,000 yung amount nun. So, di ba ang laman nito is may mga exciting products sila every month. So, nakita ko sa Facebook page nila na meron silang mga massage ganon. May mga VIP din sila. So, marami kayong mababasa doon. So, click nyo lang yung link and also don't forget to apply the code ANNE. Ayan, para magkaroon kayo ng 10% off. And also, guys, by the way, I forgot, meron din pala silang binigay na, andito kasi, yan, binigay na lotion. Ito, yung Coco Line Natural Lotion, Intense Moisturizing, Coconut plus Milk plus Licorice. So, paraben-free, guys. So, di ba, kailangan natin, paraben-free laging ginagamit natin. This is the lotion. Yan, mabango siya kasi kahit hindi ko pa na-open. Bango-bango. Karoon po tayo ng giveaway. So, andito yung, hindi ko muna ipapakita guys yung, tawag dito, parang skincare review. So, magre-review tayo dyan. Ito yung pamimigay ko sa giveaway ko, guys. So, abangan, abangan, abangan. And, guys, ayun. So, ayun, Sissy and Beshi. Hope you like my unboxing. Plus, syempre, guys, gusto ko rin maramdaman nyo, ma-feel nyo yung, alam mo yun, yung mawala yung parang mood swing natin every period. So, ano pang hinihintay nyo, Sissy and Beshi? Click the link below. Follow nyo yung Facebook page ng Happy Days. And if you want to, again, ulitin ko, kung gusto nyo mag-avail ng 6 months, 3 months subscription box. So, click nyo lang yung link sa baba and also use my code ANNE or AN para magkaroon kayo ng 10% off. Kasi girl, sayang talaga yung less natin. But anyway, Sissy and Beshi, thank you so much, Happy Days Club. And we've got another vlog for next month. So, magkakaroon tayo ng giveaway. Abangan nyo, napaka-exciting part natin yon, guys. Thank you so much talaga, Happy Days Club family. And also si Miss Sarah. Thank you so much po. Anyway, guys, thank you for watching and see you on my next vlog. God bless everyone. Bye! Love, love, love!